Arestado ang sarong 45 anyos na lalaki sa bypass operation sa Purok 3, Barangay F. Magallanes, Masbate City. Alas 12:05 ninudto kaining Lunes, Pebrero 17. Pigbisto ang suspect na si alias Boy, electrician asin residente kanao ng bita na lugar. Nakabali sa listahan kan Regional Recalibrated Priority Target asin pigko-konsiderar bilang sarong high-value individual. Nakumpiskar sa posisyon niya ang pigtutubudan na shabu na may gabat na 15 gramo asin pigkakarkulong nagkakantidad din 102,000 pesos. Meaning nito, malaki na ang operation. Hindi na lang to nasabi na andito lang to sa street level. Hindi to sa kalye-kalye na lang. Malakihan na to, volume na ang binibenta nito or ang pinagdadalhan ng drugs. Hindi na masasabing, kumbaga sa Bicol is para uso lang. Naging matrayumpo ang operasyon huli kan pinagsararong puwersa kan PPDEU-PIU Masbate Provincial Police Office, Masbate City Police Station, Philippine Drug Enforcement Agency asin iba pang unit kan kapulisan. Alam naman natin na ang kampanya natin sa illegal na droga is tuloy-tuloy po yan. Yan kung sino ang papalit ng leader, bago. Tuloy-tuloy yan kasi ang priority natin ay maproteksyonan yung nabibiktima rin ng mga ganitong pinagbabawal na droga. Kaya nga dito sa Masbate City, patuloy yung pag-gather natin ng information and isa na nga itong mga ganitong malalaki ng isda, minumonitor na natin yan. Hindi lang po ito, marami pa tayong namomonitor na nalilink kaya sa akala nila hindi sila namomonitor ng station. Nasa kustudiya pa kan Masbate CPS ang suspect asin nahampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.